It's time for DJ Raqi's Secret Files. Muntik na akong pagsamantalahan ng katrabaho ko. Itago niyo na lang ako sa pangalang Anne. 20 years old. Nag-away kami ng boyfriend ko noon. Saktong nagkayayaang uminom after work. So ako, sige lang. Kasi ang gusto ko noon, makalimot sandali. Pero ang hindi ko alam, merong binabalak pala na masama sa akin ang isang katrabaho ko. Nakapag-out na kaming lahat nun kasi holiday din nung time na yun. Walang pasok yung iba. Kaya nakasama naming uminom yung iba. Dalawa lang kaming babae noon pero kampante ako na mapagkakatiwalaan ko yung ibang mga katrabaho ko. Kasi ang tagal ko na silang kasama. Around 2:30 in the morning, nag-uwian na yung iba. Tapos, 4 na lang kaming natira. At ako, lasing na lasing. Pero kahit lasing ako, natatandaan ko lahat. At naaalala ko lahat. Noong naubos ko yung pang-5 bote, doon na ako nagsuka ng nagsuka. Hanggang sa bumagsak na ako at tinulungan ako nung mga natira na mga kaopisina ko na bumangon. Yung kasama kong babae na si Ate Doll, siya yung nagpunas sa akin. Pinunasan niya yung mukha ko, kamay ko. Pagdating sa may barracks, inihiga nila ako. Yung kasama kong babae, na si Ate Dal nga, tinanggal yung sapatos ko. Tapos, may humawak sa paa ko. Hindi siya simpleng hawak lang. Kasi may kasamang haplos. Hindi ako makagalaw. Nangihina rin ako. Hilong-hilo ako. Hanggang sa ilang sandali pa, nararamdaman ko na merong humihimas sa dibdib ko. Yung ramdam mo na parang nanggigigil siya. Tapos ako sobrang kinakabahan na ako at natatakot na ako. Ilang segundo niya ring ginawa yun.
Hanggang sa tumigil na siya. Nakala ko, yun lang yung gagawin niya. Wala akong lakas. Hindi ko inaasahan na may gagawin pa siyang iba. Tulog na silang lahat. Ako gising pa. Naramdaman ko bumaba siya sa may double deck. Tapos naramdaman ko hinawakan niya uli yung dibdib ko. Pakiramdam ko noon, nagmamanhid yung buong katawan ko. Dahil sa alak, hindi ako makakilos. Hindi pa siya nakontento. Kinuha niya yung kamay ko at inilagay niya sa mismong pagmamay-ari niya. May gusto pa siyang ipagawa sa akin. Ramdam kong gusto niyang ipasok sa bibig ko. Hinawakan niya rin yung private part ko na mas lalo kong kinatakot. Hinalikan niya rin ako. Naaninag ko rin na parang may flashlight ng cellphone na parang binivideohan ako kung ano yung nangyayari. Oo, parang binivideohan niya yung mga nangyayari sa amin. Nung makagalaw ako, lahat ng pwede kong mahawakan, inihahagis ko. Kahit hinang-hina ako, sa awa ng Panginoon tumigil siya. Ilang oras pang nakalipas, bumangon ako. Nakita ko siyang nakaaligid sa akin. Tapos sabi ko na lang, "Kuya, yung cellphone ko." Yung kilos niya, parang mababasa mo na balisa siya. Hinanap niya yung cellphone ko. Kahit alam kong hawak ni Ate Dal, nakita ko rin yung susi ng motor niya na nasa tabi ko. Kaya ang ginawa ko, inihagis ko rin para hindi na siya lumapit sa akin. Tapos kapag nararamdaman kong lumalapit siya sa akin, gumagalaw ako para alam niyang gising na gising ako. Hanggang sa tuluyan na nga akong magising. Wala siya. Umalis na. Sabi ko na lang sa sarili ko, buti naman. Iniisip ko pa rin bakit niya nagawa yun. Una sa lahat, hindi kami close. Oo, gwapo siya. Akala mo tahimik lang pero may tinatago rin pala. Natapos yung araw na yun, sinabi ko sa best friend ko yung nangyari at sa boyfriend ko. Galit na galit sila. Pero sabi ko, mananahimik na lang ako. At manahimik na lang sila kasi ayokong gumawa ng gulo. Sa trabaho, araw-araw ko siyang nakikita. Pero nagpapakatatag ako. At nagpapanggap ako na kunwari hindi ko alam. At wala akong alam sa ginawa niya. Patay mali siya lang. Hindi ito yung unang beses na muntik akong ma-rape. Kasi yung una, yung stepfather ko. Madaling araw din yun. Nagising ako kasi parang ang sakit ng private part ko. Nung pagmulat ko, nakita ko yung stepfather ko na nasa tabi ko. Hinahawakan niya yung maselang parte ko. Sa pagkakataong yun, yung puso ko parang lalabas na sa sobrang kaba. Umalis siya nung nalaman niya na nagising ako. Tapos kitang-kita ko sa mata niya na tinititigan niya ako mula ulo hanggang paa. Parang balak niya pa yatang ulitin. Kaya simula nun, hindi na ako nagbakasyon sa mama ko. At kada punta ko nun, hindi ko kinakausap yung stepfather ko. At take note, hindi rin ako nagmamano. 1 taon kong tinago yun. Pero nung nalaman ng mga magulang ko, ang sakit lang kasi imbes na kampihan nila ako,
parang ako pa yung mali. Kasi ang sabi nila, yan kasi katamaran mo, batugan ka kasi kaya nangyari sa'yo yan. Idinanaan ko na lang sa iyak ang lahat. Pero sa totoo lang, hanggang ngayon, hindi pa rin alam ng kahit sino yung mga pinagdaanan ko. At yung nangyari sa akin ngayon, hindi ko pa rin sinasabi sa mga magulang ko. Akala ko, sa teleserye lang ang mangyayari yung mga ganito. Hindi ko alam na mangyayari rin pala sa akin sa totoong buhay ang bagay na ito. Yung experience ko sa stepfather ko, tapos nasundan pa itong experience ko dito sa katrabaho ko. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Mananahimik na lang ba ako para maging payapa ang lahat? O magsasalita ako para makamit ang hustisya? Sana maging lesson din to sa iba na huwag magpadalos-dalos sa desisyon. Ingatan ang sarili at maging matatag. Ako si Ann at ito ang aking secret file.